Yaba, merry din po ang Christmas ng ating mga miyembro ng Social Security System o SSS dahil meron pong pamasko ang SSS para sa kanilang mga miyembro. Ang iba pang Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Thank you sa pag-click ng aking video. Good day po sa lahat ng mga nanonood. Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. Ang channel na maghahatid sa iyo ng dagdag kaalaman tungkol sa government services, bagong mga balita at informative videos na galing sa legit na resources. Mag-subscribe na para updated ka. Yaba, merry din po ang Christmas ng ating mga miyembro ng Social Security System o SSS dahil meron pong pamasko ang SSS para sa kanilang mga miyembro. Ang iba pang informasyon tungkol dito, alamin po natin mula kay Attorney Marisa Mapalang, Deputy Spokesperson po ng SSS. Attorney, magandang umaga po sa inyo. Diane Kadar po ito ng Rise and Shine Pilipinas. Hello, mabuting araw, Miss Diane, at mabuting araw po sa lahat na taga-subaybay na inyong programa. Okay, Attorney, may maganda po kayong balita sa mga miyembro ng SSS. Ano po ba itong magandang balita po nito at sino po bang eligible po na makatanggap po nitong pamasko po mula po sa inyo? Yes, Ms. Diane, to all our pensioners, at po kasama po yung ating mga retiring pensioners, yung ating mga total disability pensioners, pati ho yung ating mga surviving pensioners, matatanggap na ho nila ang kanilang 13th month pay kasabay ng kanilang December pension. Magsisimula ho yan ang pag-release ho namin December 1 at saka December 4 ho. By batch po ang aming pag-release. Doon, December 1 at December 4 ang release dates. Paano po ba ang magiging sistema po sa pag-release po ng mga pension po ito pong bonus pension yung 13th month pong ito. At paano po nila po ito makiklaim, Attorney? Yes, ang susundin ho namin sa pag-release ng aming mga 13th month, ito ho ang kanilang date of contingency. So kapag ho sa mga retired pensioners, so ang pinag-uusapan natin, ang date of contingency ho natin ay yung kanilang date of birth. Tapos ho, kapag mga surviving pensioners, ito naman ho yung sumatanggap ng pension dahil ho yung kanilang spouse o yung namatay na member ho nila. Namin ay asawa ho sila. Sila ho ay surviving pensioners. So, ang date of contingency po nila ay yung date of death ng kanilang asawa. Well, for the total disability pensioners naman, ang difference naman ho dyan, it's either yung date of diagnosis, date of operation, or yung date ho ng pagkandak ng physical examination sa kanila. So, ano naman ho ng ating mga total disability pensioner kung kailan ho yung kanilang date of contingency. So, kapag nagpo-fall ho ito between 1 hanggang 15, marirelease ho ito ng December 1. Pero kung ang date of contingency ho nila ay from 16 hanggang end of the month, marirelease ho ito ng December 4. Okay. Gaano po ba kalaki po yung halaga nitong pension na ito, itong bonus pension? At magkano po ang pinakamababang pwede po nilang matanggap, ma'am? Ang 13th month pay is equivalent to their monthly pension. So kung ano ho yung natatanggap nila on a monthly basis, ito ho yung ano ho yan, as in equivalent ho, wala ho yung bawas kasi it's tax-free. So kung ang lowest ho kasi ho namin na pension ngayon, it's 2,000 and the highest ho is around 19,000. So it would range from 2,000 to 19,000 ang mga marirelease ho namin na monthly pension. So parang doble no ang matatanggap nila ngayong buwan ng Disyembre, ma'am. That's correct, Ms. Diane. Well, paano naman po pag hindi po pumasok yung ito pong certain month pension po nila sa kanilang mga accounts? Mayroon po ba silang pwedeng dulugan? Ano po yung maaari kung hakbang na pwede po nilang gawin? Yes, you can call us via our hotline. That's 81455. And meron din ho kaming email. That's Usap Tayo. Usap Tayo ho is spelled out as USSSAPTAYO, usap tayo at sss.gov.ph. So, reach out to us para ho maibigay ho namin yung informasyon bakit ho hindi ho namin na-release or ano ho yung nagiging cost ng delay ng pag-release ng kanilang mga pension. Okay, ma'am, ito po katanungan po mula na rin po sa isa niyo pong miyembro. Paano po yung naka 18th month lump sum? Makakatanggap din po ba sila nitong 13th month pension na ito? Yes, for the 18-month lump sum kasi, ang pag-release mo niya, sila ho dun sa second date or sa pag-release na second batch. Hindi, kahit ho ano yung date of contingency nila,
isang bugos ho yung pag-release namin for those naka-18 matte laptop. Alright, well, makamit pang muling mensahe po kayo, attorney, sa ating mga miyembro po ng Social Security System. Go ahead po. Yes, para ho sa ating mga pensioners, meron din ho kasi kami registration na ayong tinatawag ko na my.ssc para ho doon ho nila monitor ang kanilang mga pensions. So we encourage them to also register via the website, that's www.sss.gov.ph, para ho mas madali ho nila makita kung magkano o kung kailan ho marirelease ang kanilang mga pension. Yan, one release date, December 1 and 4. If sa tingin mo, natulungan ka ng video ko na ito, nakasave ka sa oras mo, you can click yung thanks button at any amount ay malaking help sa pag-grow ng channel ko. Yan lang po muna ang aking update. Sana ay nakatulong na dagdag kaalaman ang aking shinare today. Ang goal ng aking channel ay mag-create ng awareness. Kung ganitong mga topic ang gusto mo, panoorin mo ang mga videos ko na ito. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala sa tingin mo ay magiging interesado sa video, please share or tag sila sa comment section. At syempre, if nagustuhan mo ang video, i-like mo na ito at subscribe ka na din. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully. And continue to be a blessing and stay safe!